Yun, hello guys. Welcome back ulit sa ating munting channel, Ilocano Gunner. So, for today's video guys, maniniksay ulit tayo. Habang naghihintay tayo ng hinatid ko kasi yung biyanan ko guys. Nag-payout sila. Bahala ka sa buhay mo. Kaya habang hinihintay ko, maniniksay muna tayo. Dinala ko yung paniksay ko dito guys sa ilog. Yan o. Kaya sana makahuli tayo habang naghihintay. Hintayin ko lang yung tawag nila guys. Sige, stay tuned. Sana makahuli tayo habang naghihintay. Ginagawa mo. Stay tuned lang guys. Yun naman o. Yun guys o. Yun naman o. Yun naman o. Uy, dali. Dali guys. Dalag. Malaking dalag. Babain ko guys. Mukhang malaki to. Miksik guys. Miksik. Oh. Miksik guys. Ayan o. Miksik sa... Ulit-ulit na naman eh. Kunin natin. Sayang.
dalag oh. Ayan oh, malaking dalag. Ayan guys oh, malaking dalag. Ayan oh. Oh, laki guys. Buenas mo naman. Yun. No? Oh. Chinelas oh. Haba. Natamba natin. Lumalangoy sa ilalim. Binanatan ko na dali siya. Tinamaan mo. Patalikod pa without looking pa. Ang galing mo. Yun. Sige guys, stay tuned. Dali guys. Ulit na bulig. Tanggal. Tanggal. Sayang naman. Umabot kasi sa kahoy. Dali yata ah. Dali siya. Malayo. Dali. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas yun. Yun o. Napatukan. Gitna siya. Bulig na maliit. Bulig na maliit. Meanwhile, Ayun guys, nag-chat na sila. Kaya uwi na tayo. Tapos na raw yung payout nila. Ito, nakadali tayo guys ng 3. oh my God! Isang jumbo dalag, isang 5 fingers na tilapia, saka isang dalaginding. Yan. Bali, isang oras lang tayo nagabang dito. Kadali tayo ng pang-ulam habang naghihintay. Yan. Salamat ulit sa panonood guys. Kahit papaano nakadali tayo ng pang-ulam. Sige, salamat ulit sa panonood. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.